Hi mga bossing, good morning. Meron tayong pag-uusapan ngayon. Ito yung mga short to middle distance at imported purelines ng Bioresearch. So, ano nga na ba nga itong mga to? Ito po yung mga speedbird na tinatawag nila. Maganda po ito pang pooling. Ito na guys, makikita nyo. Yan po, yung golden layers, huben, the clock, staff bandit, at white bandit. Pag-uusapan po natin yung mga yan. Pero ipapakita ko na sa inyo ay mga yan. Ito po yung mga face ng mga imported purelines. Yan po sila oh. Mga lolo ko yan. Unahin po natin ang Huben. Ang Huben ay ang Gerard Huben with his son Jeff started to raise pigeons just after the end of the war. Yan po. Hubens are both speed and long distance bird. Pang long distance din po pala sila. And po yung mga example ng mga Huben line ng Bioresearch. Yan. Makikita nyo po yan. No? Kakaiba yung kulay, di ba? Ganda po yan. Ayan po, meron pa po parang dirty white ba. Susunod po naman, white bandit. Ito po yung mga Jansen line. Never for sale. These birds have stolen many races because he enters the loop so quickly. Ito po yung mga talagang mga magagandang pang pooling. You know? Pang white bandit. Short to middle distance. Foundation cup. Jansen white bandit. White bandit. Short middle distance. Susunod po natin yung feature. Ito po ay ang staff bandit. You know, staff bandit truly one of the all-time master breeders and racing champions, winning over 600 times first prizes. Grabe, di ba? Tindi nitong lolo kong to. Yan po. Yan po yung mga linyada niya. May mga ano po, Omega, the end line. Yan po. Staff bandit. Speed, the world's greatest sprinting strain. Yan po yung sasabi ko sa inyo. Staff bandit, Omega naman po yun na nasa bio. Yan. Ganda po yun, no? Number. Okay lang yan, sir? Yan, okay lang. Doon. John Gondeliars naman po. Meron po sa Biopigeons to at kakaiba po ito. Ito pa yung parang cowboy. Yeah! Tududug. Yan guys, papakita ko sa inyo. Yan. Totoo po yan ha, hindi po yan fancy. Racing pigeon po yan. Yung iba kasi po nagmi-mix lang sila ng fancy pero nako, hindi uuwi yun. Hindi makakauwi yun sa inyo pag minix nyo yung racing at fancy. Ayan po, susunod po natin ay ang Jos Van Limp or the clock. Speed and power naman po yan. The clock is the most of famous pigeon racers and his name has gained almost magical connotation. Hay! Basta lahat po ng ito ay speedbird. Maganda po yan pang ano. Dito sa Pinas kasi uso yung pooling, di ba? Mga ganun. Pwede nyo po yan i-pay sa Bioresearch sa sukat Paranaque. Yun lang po sa ngayon. So next time po itatagal naman po natin yung mga middle distance tapos long distance naman po. Thank you. Bye mga bossing.